Saya sana magpamilya dito guys sa Saudi actually. Kaso, yun lang, wala kaming mga partner. Masaya magpamilya kaso wala kaming partner. Dito po kami sa Ikea. Pero baka hindi po kami makapag-vlog sa loob kasi maraming locals. Ngayon, naglalakad-lakad lang kami actually kasi ang layo ng parking. Ang init masyado. Yes, malapit na kami dun. So ito, kasama namin yung mga Filipina. Ayan sila. So guys, patayin ko na muna kasi malapit na kami. First time ko mag-Ikea. Kala ko dati yung Ikea puro furnitures lang. Pwede palang kumain dito. Kakain kami. See you guys! Buti mabait ako. Hindi ako tulong ah. Kasi kadadahan lang. Pagarito. Mag-hi ka kuya. Hello. Guys, ayan, tapos na kami kumuha ng pagkain. Ito, meatball.
Guys, first time namin kumain dito. Tapos yung sabi ng kaibigan ko, masarap daw yung meatballs, kaya trinay ko. So, may kinuha din kami ito. Dragon fruit ba to? I'm not sure. Tapos andito yung mga kasama ko. Hindi ako masyado makapag-vlog kasi madaming locals. But try ko damihan pa yung videos. Kasi first time na namin sa Ikea. So, ang saya, ang saya. Minsan naiisip ko, mailip. Ikunin mo yung bibig ng daddy mo, ha? May hawak na nga ng allowance na ngayon si daddy. Social. Ayaw na akong paggawa. Wala? Bakit? Bigyan ko mo lang Ay, kailangan may asukal, kaya pala sabi niya mapait. Diba? Ito ko man napatay. Yung tampon nga ng cappuccino, gano'n, pyramidlet na, kaya di dinadara. yung kasama niya ba, iba yung agency nila? Hindi po. Same. Sabay kayong dumatay. Nauna po. Wala pala mapait Ito. wala pala asukal. Sugar. Hindi ako muna kapag-tumatay. Kumain ako ng cappuccino. Kanina. Ay, uminom. Yun nga kapag may anak ka talaga. Okay, okay. Awal mo yan. Ito na ginamit ko yung price lang. Huwag mo ano na. Huwag mo kumito eh. Oo. Ang sarap, guys. Siguro nagmamadali. Ako naman, wala sa isip ko. Akala ko. Yung mashed potato, bagay na bagay sa meatballs. Parang gusto kong araw-arawin dito. Sarap. Tapos yung cellphone niya hindi niya gawin. Hindi ko na po alam ang gagawin. Hindi na ko yan. Nanginginig na ako. Nanginginig na ako. Nangyayari sa anak ko. Buti pala, kasama niya. Kailan kayo magtutuloy na? Oo, may naman. So guys, ayan, tapos na po kami kumain. Dito kami, nag-iikot-ikot lang. Ang gaganda dito guys, ang mumura sa Ikea. Ito o, tingnan nyo. Pwede siya pang rice. Diba, ang ganda, tingnan nyo. Ang gaganda. Hain besh dito. Hain, hain. Mahal ng unan guys. 69. Pero kasi, ito oh. Promo ka din. May kasamang ito. Pag bumili kayo ng unan, may kasamang ganito. Grabe, ang mahal. Pero ang ganda. Mahal, hindi kaya ng budget.
Ang liit. Parang laruan. Ang saya. Meron ba nito sa Pinas? Meron. May da? May da? Wala, grabe. First time ko makakita ng sugad din. Barbie. Magkano siya? Siyang price? Wala siyang price. Ay, 79. Hindi, isa-isa. Hindi. Oh. Ano pa kabayo? Wala siyang... Meron ng kaibigan ko hindi. Walang price. Wala. Ano ba yun? Guys, ang daming magagandang mga bilihin dito. Ito, may bags, may payong. Mag-hi ka. Hello, subscribe to my channel. You also have channel? Yes, I have 69 subscribers. Really? Okay. Tell them to subscribe your channel. Subscribe. What's your name in YouTube? The Gaming Jetromolinas. What? The Gaming Jetromolinas. The Game Jetromolinas. Okay, you subscribe his channel and also my channel. Yes. Ang dami guys. Ang daming pwedeng ipang package. May payong pa dito. Sandali, ito yung payong. Mabibili na ako na ito. 15. $29. 29. Saan ito? Lahat hindi ko sa ayun mo ba? Guys, ang ganda ng mga ilaw. Parang bata. Silaw. Ganda, no? Tag 12 lang. 12 lang. 12 SR. Ang saya. Saya sana magpamilya dito guys sa Saudi actually. Kaso, yun lang. Wala kaming mga partner. Masaya magpamilya kaso wala kaming partner. Grabe guys, ang saya dito. Sayang, wala pa kaming sahod. Di ba nga tambay kami for 2 weeks. Hindi namin alam kailan kami magsisimula. Nag-vlog po. Meron ka rin vlog. Opo. Isama mo kami. Kaya nga, hi kayo. Hi dyan sa Pinas. Mga taga-Paco po. Hello, vlogger pala tong si... Ay, Si Jetro din eh. Sabi niya may vlog din siya. Ito, vlogger pala si Tita. Oh. Hi! Hello, mga anak ko. Paul and Elijah. Hello. Namiss na yan. May mga tanim din sila guys. Oh. Ito, oh, grabe. Ito, tingnan nyo. Totoo yan guys. Malapit na kami lumabas. Chocolate for SR lang. Actually, for SR, dating 9. Ganon sila dito pag nagsisale, talagang bagsak presyo. Ha? Ice cream tayo guys. Hala, ang sarap. Ang sarap. Grabe, ang sarap.
Palabas na. Labas na kami, tapos na. Grabe, so yummy. Guys, subscribe nyo yan, oh. Si Zatro, subscribe nyo rin siya. Sa labas na kami. Wala na ano. Hello, grabe. Ang sarap nito. Parang galing kaming airport. No, bagan airport. Parang galing kaming airport. Yan, guys, we're done. Punta na kami sa sasakyan. Init, grabe. Nawawala yung car. Pero nagparado kasi? Ay, feeling ko dun pa po. Ay. Parang dito po. Kasi dun tayo, naglakad tayo. Oh, tama, dito po. Obvious na po si Kuya. Nawala yung sasakyan. Di namin alam saan na nag-park. Ay. Makita na yung car. Excited akong kainin yung cone. Parang wafer, guys. Wafer siya, wafer. Hindi yung tulad sa atin na matigas. Ito, wafer talaga siya. Taxi namin eh. Yes guys, andito na nga kami sa hotel. Pagod kami dun pero ang saya sa Ikea. Thank you. Buksan ko lang yung room. Let's have a shoot. Ay, kalas. Bakit ayaw? Ayaw talaga. Mapis, tegel. Mafitani? Yes? Inzel? Okay. Arabic Masri. Mafisim-sim. So guys, ayan, may pasok pala kami. Late na kami in-inform. 4 p.m. na. So, late kami ng 1 hour. But it's okay. Wala naman kami masyadong ginagawa dito kasi bago nga lang to. Wala pa kaming doctor. Wala pa. Kulang pa talaga lahat. But anyway, thanks for watching. See you in my next vlog. Bye!